Tapos po ang pagdagsa ng mga tao ngayong holiday season, nagsagawa po ng Coastal Cleanup Drive ang mga kawani po ng Bureau of Fire Protection or BFP Lingayen sa Lingayen Baywalk bilang bahagi ng kanilang advokasya sa pangangalaga ng kalikasan at kapaligiran sa ilalim ng temang Bumbasurero. Layunin po ng programa ang pangungolekta ng tamang pagtatapon ng mga basurang naiwan sa baybayin upang mapanatili ang kalinisan at kaligtasan ng coastal area lalo sa mga matapos ang sunod-sunod na selebrasyon. Bukod sa aktual na paglilinis, binigyang din ng BFP ang kahalagahan ng disiplina sa wastong waste segregation at ang pagpapalawak ng kamalayan ng publiko hinggil sa pangangalaga ng yamang dagat at marine ecosystem. Ayon sa BFP Lingayen, ang ganitong mga gawain ay patunay ng kanilang malasakit hindi lamang sa kaligtasan ng komunidad kundi pati na rin sa proteksyon ng kalikasan habang hinihikayat ang mga mamamayan na makiisa sa mga programang nagtataguyod ng malinis at ligtas na kapaligiran. IFM News. IFM News. IFM News.